Pupunta rito. Dahil tao. Sila bigyan lagi nandito. May stairways dito. Oh. Ito mga bagong pa nito apartment.
po itong Cafe Dia. Dati po ito sa Korean Town. Doon po sa may Friendship. Lumipat po dito sa loob ng clock. Sabi ng Stotsenberg. Diyan lang po ang Stotsenberg. Kaya po, ayun. Stotsenberg. Malawak po ngayon. Yung mailaw na yun. Lumipat po dito at mukhang maganda rito dahil maluwang. Oh. May palaro pa ng mga bata. Ayan, oh. At
hanggang dito na lang siguro mga kasenyor, pagkikita ko sa inyo. Nandito ako ngayon sa Pampanga, malapit lang sa Stotsenberg. Andyan lang sa tabi rin. At ngayon ay August 11, 2022. Sige na, hindi. Ngayon ay August 11, 2022. Siya-celebrate ko ngayon ang birthday ko, ang second birthday ko. At the same time, 6 years survivor. stroke survivor po ako. At unfortunately, nakasabay din po ito ng pagkawala ng aking kumpare na nasa Saudi. Ang dakit mo yata sa puso. Nagdadalang hati sa pangyayari ito. Siyempre, birthday ko. Nakasabay po ang pagkawala na aking mahal na kumpare. Tatay, Balahin mo. Makmak, Balahin mo. Papa ni Makmak. papa ni Makmak. Manugang mo si Makmak. Manugang ko po. Kaya ako po ay nalulungkot. Pero ano pa man ay alam ko na sa heaven siya mapupunta. Kaya yung pangin ay Nasa Panginoon. Kasama na niya yung ating Panginoon. kasama ko na ang Panginoon. Nasa mabuting tsaka lagi.